na ako mamili sa Joyce Japan. Ayan. Sabi. Ayan. Namalengke po. Iba siya, hindi niya alam eh. Ayan, ganyan po kami dito. Mga hello guys. Ayan. Good afternoon sa inyo lahat. Ayan, imimit ko na yung aking friend. Pero before kami magkita is iaasikasuhin muna ako kasi meron konting problema dun sa pinadala ko last week pa. So aasikasuhin ko muna yon, tapos tsaka ako pupunta dun sa tagpuan namin ng kaibigan ko, at tsaka si Naem pupunta rin doon na lang din siya pupunta. Yon, imimit namin yung friend ko. Ngayon nasa Uber na ako. Ayun, may aasikasuhin lang ako sandali din. After nun, dediretso na ako dun sa meeting place namin ng friend ko. Ayan guys, see you later. Thank you. Ayan, parang ordinary day lang ngayon. Ayan, hapon na po dito. Oras na ba? 4:16 PM dito na sa Qatar. Ayan, see you later guys. Bye. Hello guys, andyan na tayo ngayon sa Coffee Venery. Ayan. Andito tayo sa Coffee Venery. Ayan. Andito tayo sa Coffee Venery. Iniintay ko lang siya. Tapos, mauna na akong pumasok sa kanya. Andito kami sa Coffee Venery. Ako. Hintayin ko pa lang siya guys. Ayan. Papasok na ako. Ayan. Hello. Ayan. Pasok na ako guys. Ha? I'm excited to see her. Yan guys, we are here in the Coffee Venery. Ayan. Wala masyadong tao guys. Ayan. I'm waiting my friend here. Ayan. Like this one. See? Portrait. Portrait. Like this one. This one. Here. Is coming or no? Get bundle now. Ayan na yung aking kaibigan, guys. Si Sarah. Ayan na siya. Hi! Ang arte! Uy, ang ganda mo. Ba't pumayat ka? Ganyan talaga. Hello.